Hi! Welcome ulit sa isang video on diagonalizability. Sa videong ito, magbibigay naman tayo ng isang necessary and sufficient conditions para masabing diagonalizable ang isang matrix. So, recall natin, ang ibig sabihin ng diagonalizable matrix ay yung matrix mo ay similar sa isang diagonal. Or A is equal to P D P inverse for some non-singular P and diagonal D. So, ang tanong talaga natin ngayon, when is a matrix diagonalizable? Yung ibibigay ko sa videong ito ay isa lang doon sa mga pag-determine kung diagonalizable ba ang isang matrix. Sa susunod na video na lang natin yung iba pa. Okay, so kailangan natin itong result na to on non-singular matrices. I-apply natin siya dito mamaya dun sa non-singular matrix natin. So, let's say you have an n by n matrix P na ang entries ay nanggagaling sa isang field. So, gaya ng sabi ko, pag hindi alam ang ibig sabihin ng field, isipin nyo na lang muna set of real numbers, tsaka set of complex numbers. The following are equivalent. Yun yung ibig sabihin ng TFAE. Ibig sabihin, pag isa nangyari dyan, mangyayari yung iba. Pag isa dyan hindi nangyari, hindi mangyayari iba. So, okay. Number 1, P is non-singular. Number 2, the determinant of P is not 0. Lagi natin ginagamit yan. And number 3, P has n linearly independent columns. So, yung columns niya are independent, meaning the rank of P is n. Full rank ang tawag natin kay P kapag nangyari iyan. Okay, so ang tanong, when is a matrix diagonalizable? So, gaya ng lagi natin ginagawa sa math, kukuha muna tayo ng necessary conditions, no? I-assume muna natin na diagonalizable yung isang matrix. Tapos, ano kaya yung mga makukuha nating bagay from that? And then, from there, kung ano man yung nakuha natin, itatry nating i-prove yung pabalik. Kung babalik ba tayo na diagonalizable yung matrix mo. Suppose A is diagonalizable. So, ibig sabihin nun, susulat ko lang ulit yung sinulat ko kanina. A is PD P inverse for some non-singular P, and S for non-singular, and diagonal, ganito na lang, D equal to diagonal, automatic na diagonal na siya. Okay. Tapos ganitong gagawin ko, yung P, titignan ko siya as columns, no? So, P is P1, P2, Pn. Okay. So, where Pj is the jth column of P. So, mga column yan ha, huwag mawawala. Okay, tinitingnan natin siya as columns. Okay? So, diagonalizable yung A mo, mangyayari ito. So, ang gagawin ko, magbu-multiply ako ng P sa right. Kaya magkakaroon tayo ng AP is equal to okay. Nag-times ako ng P rito, nag-times ng P rito. Okay, makaka-cancel yan. So, sulat natin yung P, P1, Pn, tapos P1, tapos yung D mo, D1, D2, Dn. Yan yung ibig sabihin ng D natin. Nito. So, sabi natin sa matrix block multiplication, kung naka-columns itong nasa right na matrix, pwede mong pamigay na lang yan, no? So, meron kang AP1, AP2, hanggang umabot ka ng APN. Tapos, ito, D1 times column 1, D1 number lang yun. D2 times column 2 hanggang Dn column n. Hinggang ganyan siya. Okay, tas ito, columns lang ito. This is column 1, column 2, column 3. Column 1, column 2, column 3. So, equal yung dalawang matrix. So, dapat
magkapareha sila ng column. So, AP1 is equal to D1P1. Tapos hanggang umabot ka ng APN, DNPN. Okay. So, sabi natin na itong mga P mo, P1, P2 to Pn, these are the columns of P. And P is non-singular. Tama. Pag non-singular ang matrix mo, wala kang zero columns dyan. Lahat ng column, non-zero. Tignan nyo yung sinasabi nito. A times P1 equal to a constant times P1. So, hindi ba familiar yun sa inyo? Ang sinasabi mo dito ay P1 is an eigenvector of A corresponding to D1. At nag-apply yun sa lahat, sa 1, sa AP, sa P1, sa P2 hanggang Pn. So sabihin na lang natin, Pj or the jth column is an eigenvector of A corresponding to Dj. Tapos paandarin mo na lang yung J. J1 up to N. Tapos, ano masasabi mo dito sa mga Pj na to? Yung mga Pj na yan, columns yan ni P, diba? Which is non-singular. At kapag non-singular ang matrix mo, sabi dito, linearly independent ng columns. Pero napakita natin na yung columns mo are eigenvectors of A. So, ibig sabihin, A has n linearly independent eigenvectors. Okay? So, napakita natin na if A is diagonalizable, then A has n linearly independent eigenvectors. Totoo kaya yung pabalik? If A has n linearly independent eigenvectors, diagonalizable kaya si A? Sulat natin. If A has n linearly independent eigenvectors, is A diagonalizable? Okay, so try natin na ano kaya mangyayari. So suppose V1, V2 up to Vn are n linearly independent eigenvectors of A. Then, pag in-apply mo yung A kay V, dun sa mga, kawari kay V1, may makukuha kang eigenvalue, let's say, lambda 1, tapos yung V1 mo. So, mag-work yan sa lahat, sa V2 hanggang Vn. So, pwede mong sabihin na Vj na lang for some scalar lambda j, tapos yung j mo nagra-run sa 1 to n. Okay? So, ang gagawin natin, form this matrix. Let's say, form Q na lang. Ang columns mo, V1, V2, up to Vn. Okay? So, yung Q mo is non-singular. Bakit non-singular? Kasi the columns are linearly independent. Sabi natin, kapag linearly independent ng columns, non-singular yung matrix mo. So, moreover, ano mangyayari pag kinompute mo yung AQ? This is A times V1, V2 hanggang Vn, diba? Tapos, yung Q, ito lang yon. Tapos, block multiplication. This is AV1, AV2, AVN.
Okay, mga columns, columns, columns. Pero ano sabi natin? Mga AVJ mo equal dito. So, pwede mong palitan lang ito ng lambda 1 V1, lambda 2 V2, hanggang lambda n Vn. Which is the same as V1, V2, hanggang umabot ka ng Vn, tapos diagonal na lambda 1, lambda n. But this is Q. Tapos meron kang diagonal ng lambda 1, lambda 2, lambda n. Multiply ka ng Q inverse sa right kasi Q is non-singular. So, A is Q diagonal ng lambda 1, lambda 2, lambda n. So, napakita natin na therefore, A is diagonalizable. So, ang sagot dun sa tanong natin, dito, if A has n linearly independent eigenvectors, is A diagonalizable? The answer is yes. So, isulat natin yung result natin na yan. Let A be m by n. So, A is diagonalizable. Diagonalizable. If and only if A has n linearly independent eigenvectors. Okay, so importanteng result iyan. So gemstone iyan, itago nyo na iyan. At magbigay lang tayo ng isang example lang, no? So using this one. So is the matrix simula tayo sa simple. Diagonalizable. Isa lang naman yung paraan natin so far, no? So, alamin mo lang kung meron siyang, this is 2 by 2. So, alamin mo kung meron siyang dalawang linearly independent eigenvectors. Okay, so, compute natin yung eigenvalues. So, anong eigenvalues ni A? So, lambda I2 minus A. Determinant ay lambda, negative 1, negative 1. Determinant, which is lambda square minus 1. So, pag ginawa mong 0, so lambda mo ay positive 1 and negative 1. So, if lambda is negative 1, diba pag nagko-compute ng mga eigenspace, papasok mo yung lambda mo dito. Dun sa lambda I minus A. So, negative 1, negative 1, negative 1, negative 1. Tapos, kunyari, yung eigenvector mo, x, y, dapat mag-i-equal siya sa 0. Kaya meron tayong negative x minus y equal to 0. Tapos, ganun din, pag in-apply mo yun doon, no? Negative x minus y equal to 0 pa rin. Or, y is equal to negative x. Yan ang makukuha natin. So, ibig sabihin, yung mga eigenvectors mong itsura nila ay xy, diba? Yan yung inassume natin. Pero magiging, ano na siya, x negative x or x1 negative 1. So, yung eigenspace corresponding to negative 1 ay constant times 1 negative 1. Okay. So, ang ginagawa natin, tinatry natin maghanap ng dalawang linearly independent eigenvectors para masabi na diagonalizable si A. Okay, so, if lambda is 1, pasok natin dito. So, meron tayong 1, negative 1, negative 1, 1. Tapos, kuwari ang eigenvector mo is xy, dapat mag-0, 0 siya. So, x minus y is 0, negative x minus y is 0. Negative x plus y is 0.
But these two equations are equivalent. Pareha lang sila. Scalar multiple lang nung isa. So, same solutions yung makukuha mo. So, pwede mong sabihin na ganyan. Or x equal to y. So, paano ba yan? So, ang itsura nung eigenvectors mo, x over y, magiging xx or x tapos 1, 1. So, yung eigenspace corresponding to 1 ay ang itsura k, 1, 1, tapos k is a real number. Okay, so ang gagawin ko, ang mga kandidato ko na eigenvectors, dalawa lang naman kailangan mo na linearly independent. Kukuha ako ng isa dito, tsaka kukuha ako ng isa dito. Siyempre, yung simple na ito, tsaka ito. Okay? So, sure ka na eigenvectors ni A yan. So, ang tanong na lang are, ano yung nauna? 1, negative 1, and 1, 1, linearly independent. So, paano mo malalaman kung linearly independent ang dalawang columns? Kukunin mo ang, dalawang columns na ang number of rows ay 2 rin. So, pwede mong kunin yung determinant. Tapos kapag non-zero yung determinant niyan, linearly independent yung columns. So, meron tayong 1 minus negative 1, which is 2, which is non-zero. So, ang sagot dito ay yes. So, meron kang, so, sulat muna natin ha. So, A has 2 linearly independent eigenvectors. Therefore, A is diagonalizable. Tapos, actually, masusulat mo na nga siya ng nakadiagonalize form, no? So, masusulat mo siya as A. Bubuin mo yung mga eigenvectors. 1, negative 1, 1, 1. Tapos, yung diagonal mo. Tapos, yung inverse nito. 1, 1, negative 1, 1, inverse. So, diagonal matrix. So, paano mo ilalagay yung mga eigenvalues mo rito? Okay, so ang order niya lang naman ay yung column 1, lalagay mo dito sa 1, 1 entry yung eigenvalue corresponding to that. So, yung 1, negative 1, nagko-correspond yun sa negative 1 na eigenvalue. So, negative 1 dapat yung nandito. Tapos yung 1, 1, nanggagaling yun sa eigenspace ni eigenvalue 1. So, dun sa 2, 2, magka-correspond sa second column. Kaya ilalagay mo dito 1. Diyan nagtatapos ang ating first lesson sa diagonalizability. So, sana na-gets ninyo ito. Yun lang. Goodbye and take care.